Good morning, Madam If. O ito rin magandang kulay ng damselfly, Madam If. Light blue din siya. Makintab na light blue. Maraming kulay po ang damselfly, Madam If. May puti din, may pula din, may orange. Ito blue po. The last time was parang red orange yata yun. Lumipad at lumapit at lumipat. Oops, yun. Parang nangingitlog yata ito, Madam If, or ano bang kakaibang karakter din ito ng damselfly, Madam If. Nangingitlog o parang ano ba siya? Anong purpose niya? Ba't siya ganyan? Anyway, it's nature. Pasalamat tayo na kuna natin to na ganyan yung karakter niya, at maraming alindanaw ang naglupad-lupad sa akong palibot, Madam If. Yun, swerte tayo nakuna natin na ganyan yung karakter niya. Hintayin natin. What's your purpose, madlang alindanaw? What's your purpose, madlang damselfly? At merong water glider na lumapit sa kanya. Sige, video lang tayo ng video kahit sobrang init na ang oras ngayon. 8:00 pa yata. Sobrang init na, Madam If. Ay naku, tiis-tiis tayo para makakuha ng magandang view, magandang result, Madam If. Anyway, hanggang dito na lang, Madam If. Basta masasabi ko lang, so bago tumawid ng daan, tumingin sa kaliwat kanan. This is my part of being a beast master pala, Madam If. Magandang buhay po sa ating lahat. At may isang